lang? Gusto mo, kaya muna tayo. Hindi. Okay lang ako. Mauna ka na dun sa sakayan. Tsaka bilhin mo na rin ako mineral water. Mauna ako. Sunod ako. Sure ka, kuya? Oo. Siyempre. Sige, kita na lang tayo na. Okay, tapos na tayo. Balik na lang kayo bukas, ha? Dokto ka ba? Nakadali na po na, Steffi! Pwede kasi tapos na yung mga pamimigay ng kailangan mo operado kasi ay paparating na bisita si Bob. Andiyan na si Bob. Sige na, umalis na kayo. Ano? Kailangan nung pa-opera niyo sa ako. Hindi, ako pala! Saan naman ako? Bakit kailangan